si Waray TV. Palakpakan taanay mga guys. O bayan ko niyo, pamaong-paong. Kapitana, salamat sa imo pahabol. Always. Basta sa Carmen, Director Mapalya. May dapo sa ngayon, tinagula. Ato na alay, i-welcome ang amon mga bisita.
na sa niya bali, si Ma'am Jill nga Mendoza. Good man, gulpi ko nanalo.